start na po tayo. Okay, good morning! Okay, welcome po sa JC Premier. Alright, sino mga first time? Pwede makita ko sino po yung mga first timer. Alright, so pwede parapan po natin lahat ng first timer. Okay, now, so, dito po ba, meron po ba dito na-invite na tipong kilidap lang? Meron po ba? Okay, so wala naman. So very good, no? Kasi yung minsan, no, meron rito na-invite, kidnap lang eh. Okay, yung tipong hindi niya alam kung saan siya pupunta, na-invite lang po dito. Okay? But anyway po, no, okay, para po ito sa mga first time, okay, and yung sa mga timers na po na hindi pa nakakilala sa akin, okay, I'm Engineer Ronnie Salva. Okay, so by profession, isa po akong electrical engineer. Okay, right now, I'm doing this business full-time. Okay? So medyo matagal na po ako sa ganitong klaseng negosyo. Actually, nasa 13 years na po. Okay? Meron mo ba dito na-involve sa ganitong klaseng negosyo? Okay, more than 13 years na? So wala pa? So ako lang po? Okay, so ako lang pala nag-iisa. No? Okay, so 13 years na po ako sa ganitong klaseng negosyo. Okay? So kami po ng mga tao nag-invite po sa inyo, meron po kaming ginagawang negosyo. Well, siguro paliwanag namin sa inyo sa lang. Okay, pag nagka-interest po kayo, pagtulungan po natin. Kung hindi naman, okay lang po. Magkaibigan pa rin po tayo. Okay po ba yan? Okay, so let's start po, no? Okay? Pakilala po namin sa inyo, pangalan po ng kumpanya po namin, okay, is JC Premier Business International. Okay? Yung company po natin, actually, bata pa po, no? Okay, kailan lang po nag-start? Mga month lang po ng July ng 2012. So, mga ilang buwan pa lang po. Okay, mga 8 months pa lang, tama po ba? So, ibig sabihin po, no, okay, bata pa yung kumpanya. At the same time, bata pa rin po yung mga may-ari. So, sino po yung mga may-ari? Yung nasa left side po, yan po si Mr. Carlito Makadamdam. Yung nasa right side naman po, yan po si Mr. Jonathan So. Kaya po yan, JC Premier, kasi Jonathan and Carlito po yan. So, yung President and CEO po natin, si Mr. Jonathan So, actually, bata pa po, no? Ilang taon pa lang po yung may-ari? He is only 28 years old. Doon ko po nalaman na siya pala ang may-ari po ng mga sikat na product po sa market, katulad po ng Siomai King. Okay, narinig niyo na po ba? Okay, siya rin po ang may-ari po ng Surgeon Sisig. Okay, ito po yung mga grupo natin na ka-uniforme ng pang-military. Okay, makita ko po yan sa mga mall. Okay, sila rin po ang may-ari po ng Siopao the King. Ang concept po nito, buy one, take one, open po siya for 24 hours. Okay? Sila rin po ang may-ari po ng Noodle House, no? Narinig niyo na po ba? Okay, sila rin po ang may-ari po ng Burger Factory. Okay, pati po yung Potato Loops, sila rin po ang may-ari. Ito yung napanood nyo kanina sa video, no? Na-picture po siya sa ABS-CBN. Okay? Halos lahat po ng product po na ito, no? Ito yung mga negosyo po sa JC Premier. Actually, right now, meron na tayo more than 500 brands na po nationwide. So, ganoon na po kadami po, no, yung ating po mga branches. So, para na po siyang Jollibee, tama po ba? Hindi na pwedeng i-pull out po sa Pilipinas. Kasi bakit, no? Okay, ang Jollibee po, contributor na sa economy, tama po ba? Ganoon din po ang JC Franchising. So, ibig sabihin po, since marami na tayong branch sa buong Pilipinas, no, contributor na rin po tayo. So, tayo na po ang nagsusupply sa buong Philippines, no, ng food cart industry. Okay? And, naman, ganoon na kadami at saan po matagpuan. Right now, meron po tayo sa SM. Okay? Meron na rin po tayo sa Robinson. Meron po tayo sa Evergotesco. Meron din po tayo sa may MIT, no? LIT. Alright? Saan po po? Meron din po tayo sa may Pure Gold. Meron din po tayo sa may Shopwise, no? And meron din po tayo sa may Gaisano, no? Somewhere po in Davao area. Okay? Meron din po tayo sa may NCC Mall. Ito naman po sa Bicol area. And meron din po tayo sa may Santa Lucia. Meron na rin po tayo sa Market. Meron na rin po tayo sa Star Mall. So, ibig sabihin po, no? Okay, halos buong Pilipinas meron na po tayo. Okay? And ang maganda po nito, no, kaya po natin supplyan ng buong Pilipinas kasi, okay, meron po tayong sariling komisari. Ano ibig sabihin po? May sarili po tayong plantation. Meaning tayo mismo po ang nagmamanufacture po ng mga produkto po natin. Okay? Now, lahat po ba kayo mag-a-agree na pag pinag-usapan natin food cart business is a good business? Yes, it's a good business. Bakit, no? Kasi, alam niyo po ba, kumikita ito, average income, 700 to 1,500 po, neto, isang araw. Okay, pag sinabing neto, ibig sabihin, labas na po yung bayad sa tubig, bayad sa pwesto, pati po yung bayad po dun sa crew. And minsan po ito, no, pumapalo ito ng 2,000, minsan nag-2,500, minsan nag-3,000 po ito. Ibig sabihin, kung 1,500 na lang po pag-usapan po natin, sa 1,500, i-multiply po natin ng 30 days, meaning isang buwan, pwedeng kumita po sa isang food cart ng 45,000. Tama po? Imagine mo, isang food cart po ito. And kung meron ka pala dito, kahit 3 food cart man lang, kikita ka po magkano? 135,000 isang buwan. So, ganyan po kalaki, no? Ganito po kalaki ang pwedeng
okay, sa ganitong klase po ng negosyo. Magandang business? Yes, no, it's a good business. Kaya lang, no, tanong, Rolly, magkano ang ilalabas ko para magkaroon lang po ng food cart? So, bigyan po namin kayo ng idea, okay? Kasi actually, no, may mga kalaban din po tayong kumpanya. So, sila po, no, okay, may mga food cart din po sila. Tanong, magkano po ang ilalabas mo para magkaroon ka lang po ng isang food cart, no? Sa labas po, yung mga kakompete po namin, no, okay, kung familiar po kayo kay Siomai S, no? Si Siomai S po actually, okay, ang franchise fee po niya ngayon, nasa 280,000. Okay? Now, hindi pa kasama dyan ang setup fee. Ibig sabihin po, yan po ay franchise fee pa lang. So, isama natin ang setup fee, kaya additional 250,000 para sa setup fee. Ibig sabihin po, magkano total ilalabas mo? Nasa 530,000, okay, para lang magkaroon ka ng Siomai S. So, ganito po kalaki ang investment, pero okay lang. Bakit, no? Eh, tulad ng binanggit ko kanina, pwedeng kumita 135,000 isang buwan. Tama po? Okay? So, okay lang. Kaya lang ang tanong, sino po ang may kalahating milyon? Okay? So, wala. Tama ba? So, mabilang mo lang po kung sino meron. Kaya napansin mo, kung sino po yung may pera, sino yung may kapital, yun yung dati may opportunity para magkaroon ng negosyo. Tama po? Eh, lahat naman tayo siguro. Kung itatanong ko po at tatanungin ko kayo isa-isa, sigurado po ako, okay, lahat po kayo gusto ng ganitong klaseng business. Tama po ba? Kaya lang, Rolly, wala akong ang milyon, buti na lang po. Okay? Kasi bakit? Andyan po yung sa atin, no? Yung Siomai, okay? At mas mababa po ang franchise po natin. Bakit, no? Kasi po sa atin, meron po tayong sariling engineering department. Ibig sabihin, may carpentry division po tayo. So tayo mismo po ang nagpapabricate po ng food cart po natin. Okay ba yun? Okay? Ibig sabihin po, ito, customized po ito. Okay? Ibig sabihin, no? Okay, pag mas malaki ang pwesto, pwede po tayo mag-request, no? Mas malaki pong food cart. Okay po ba tayo doon? So, mas mura. Magkano, Rolly? Okay? Kung magpa-franchise ka ng Siomai King, no? Okay, ang presyo po ng franchise fee natin, nasa 88,888. So, ito po yung franchise fee natin, no? Pag sinama natin pati setup fee, aabot po yan mga 150,000 to 200,000. Ang point ko lang po, okay, mas mababa compare po sa half a million. Tama po? So, mas madali po siyang bawiin. At pagdating po sa serving, kung serving po pag-uusapan po natin, si Siomai S po, 4 na piraso, okay, ang presyo po niya, 25 pesos. Yung atin po, no, okay, 5 piraso po, 25 pesos. So lamang, tama po ba? Okay, at saka ito po, no, isa lang po serving po nito, no, okay, ito po, pork and shrimp lang. Sa atin po, 3. Meron po tayong Shanghai, may Japanese po tayo, no, okay, meron po tayo, no, okay, Shanghai, Japanese at saka no, Hong Kong. Okay? Yun po yung mga flavor po natin dito sa Siomai King po natin. So, lamang po ba? Lamang, tama po? Okay, kaya lang po, no? Okay, again, okay, ito po yung investment. So, yung iba, no, sabi nila, Rolly, wala pa rin akong 150,000. Okay? So, dahil wala ka pa rin ito, no, okay, gumawa ng programa po si Mr. Jonathan. So, anong program? Sabi niya, okay, kahit wala ka daw 150,000, good news, pwede ka daw po magkaroon ng food cart. Paano? Ang gagawin mo lang, simple lang po. Okay? Sabi po niya, para magka-food cart ka, no? Okay? Sasali ka daw po kay JC Premier. Kaya ang ginawa po niya last July, no? Okay, July 6 ng 2012, tinayo niya po si JC Premier. So, paano sistema? Ang sistema pala, mag-join ka lang po kay JC, kahit wala kang 150,000, pwede ka daw po magka-food cart. Bakit? Kasi ang sistema po dito, okay, ito po yung sistema. Hulugan. So, dahil hulugan po ang system, lahat po pwede. Tama po ba? Okay? So, ibig sabihin po, no? Okay, kahit estudyante, kahit ordinaryong tao, pwede po pala magkaroon ng food cart. Kasi ang sistema po niya is hulugan. Tama po? Okay, so gano'n po siya kaganda. Now, ngayon ganito po. Ibig sabihin pala yung system po natin, ang tawag namin dito integration. Ibig sabihin po, naka-integrate ang JC Franchising at saka ang JC Premier. So, this is an integration. Okay? So, meaning, okay, ang gagawin mo, sasali ka. Pag sumali ka, automatic po magkakaroon ka ng tinatawag po namin MLM account. Ito yung multi-level marketing account mo. So, ito yung tinatawag po namin wallet. Ano ibig sabihin? Pag sumali ka kay JC Premier, Rolly, tanong, magkaka-e-wallet ba ako? Yes, magkaka-e-wallet ka po. Now, pag tinabaw mo si JC Premier, lahat ng papasok po na, okay, na income mo sa e-wallet, kaya pag may laman na ito, dito po manggagaling yung pangbayad mo o panghulog mo doon sa food cart na kukunin mo. Okay? Maliwanag tayo doon? So, magkakaroon ka ng e-wallet plus. Bukod sa e-wallet, magkakaroon ka pa ng tinatawag po namin product bank or bangko po
produkto. Plus, magkakaroon ka ng tinatawag po namin buy one, take one account. So, tatlong account po ito na naka-integrate po, no? Running in real-time system. So, pag sinabi pong real-time, ibig sabihin po, in seconds, in minutes, pasok yan sa sistema mo. So, paano po ba yung sistema? Ang sistema po, dapat meron ka lang pong K-system. So, ano po itong K-system na ito? Ito po yung kaibigan mo. Ito po yung kakilala mo. Ito yung kumare, kumpare, kaklase, kamag-anak, kakwentuhan, ka-chat, ka-prester, ka-Facebook, ka-textmate mo, sir. Okay, so anong gagawin mo? Simple lang po, no? Halimbawa, ikaw ito. Ang gagawin mo lang po, i-invite mo lang po yung kaibigan mo. Let's say, for example, si A. So, ang trabaho mo lang, mag-invite. Ang trabaho namin, magpaliwanag. So, tanong, ano ang mas madali mag-invite, magpaliwanag? Alright, mag-invite. So, ang gawin mo, mag-invite na lang po. Sagot na namin ang paliwanag. Okay po ba tayo doon? So, meaning, okay, pag si A po sumali, okay, nag-join, okay, dyan po papasok yung kitaan po sa GC Premier. Ano po yung unang kitaan? Okay? Unang kitaan po, tawag po namin doon is direct sales commission. Magkano? Babayaran po tayo ng kumpanya ng 1,800 pesos. Paano sistema po? Ganito po. Since online po ang transaction, okay, pag si A mo sumali, in-include ko sa system, automatic po yan. May 900 pesos na papasok po sa product bank mo. Now, bukod sa 900 sa product bank, another 900 po ang papasok naman sa buy one, take one account mo. Okay? Ibig sabihin po, wala po itong limit. Kahit ilan. Okay? Halimbawa po si B. Okay, in-invite mo. Sumali na naman. Again po, meron na naman. Okay, 900 papasok sa product bank. Another 900 po ang papasok sa buy one, take one account mo. Klaro tayo doon? Okay, now, din naman, tandaan na, walang limit kahit ilan. Basta't may nag-join, automatic po yan. Meron kang 1,800 pesos. Maliwanag po? Okay, now, Rolly, ano ang gagawin ko sa pera ko sa product bank? Ano ang gagawin ko sa pera ko sa buy one, take one account ko? Okay, good news. Ito po ang gagamitin ninyo pambili po ng mga produkto pong ito. Okay, sampulan po natin ha. Halimbawa, ang gagamitin mo yung product bank. Pag product bank po, nakabase po siya sa SRP or yung suggested retail price. Now, pag buy one, take one naman, nakabase po sa distributor's price. Ibig sabihin po, member's price. Okay, paano po yan? Halimbawa, no? Okay, meron po tayo ditong kape. Yung kape po natin, no? SRP price po ng kape, ang presyo po niya 400. Ang gagamitin mo, yung product bank mo. Ibig sabihin po, since may 900 ka sa product bank, okay? Di ba may 900 ka sa product bank? Okay? Ang sistema, okay, ibabawas natin dyan yung 400. So, ilan na lang matitira? May matitira pang 500 saan? Sa product bank mo. So, ang gagawin mo ngayon, okay, pupunta ka sa counter, i-claim mo po yung 1 box mo ng coffee. Good news, wala ka nang ilabas na pera. Saan ang galing ang bayan? Galing po sa product bank. Okay? Rolly, paano naman po yung buy one, take one? Di ba distributor's price? Okay, pag member ka na po, ang presyo ng product natin, yung kape po natin, ang presyo niya is 260 pesos na lang po siya. Okay? So yun po yung member's price. Ang concept niya, you buy one, then you take one. So ibig sabihin po, dito po magka-cash out ka. Sa buy one, take one account mo, magka-cash out ka. Magkano ilalabas mo? 260 pesos. So bibili ka ng 260, pero ibibigay sa'yo ilang box? Dalawa. So ibig sabihin po, dalawa. Kung dalawa po yan, i-divide natin lang ito, lumalabas per box, magkano? 130 pesos. Sa madaling salita, kung 130, i-divide ko siya ng 20 sachet, kasi 20 sachet po laman na isang box po natin, lumalabas, per box po natin is 6 pesos and 50 centavos. Okay, ganun po kamura yung produkto po natin. And actually, ito po ang magiging trade name po ng JC Premier. Na pag sinabing JC, sigurado po, no, ang produkto natin, lahat ng product na ilalabas natin, sigurado po mura. Okay, sampulan po rin natin ha. Okay, tinan nyo ha. Meron po tayo dito yung, okay, vitamin C. Okay, ito po yung Calvin C po natin. Marami sa labas po vitamin C, tama? Okay, ang vitamin C ng karamihan po, no, ang kinari nila, sodium ascorbate. Alam mo ba yung 100 capsules po nila? Ang presyo po ng SRP is 800 pesos. Ang member's price po ay 500. Okay? Sa labas naman, sa ibang kumpanya naman, ang kinari naman nila is calcium ascorbate. Okay? Ang 100 capsules nila, okay, again, 800 pesos SRP. Ang member's price po is 500. Sa atin po, ginawa po ng may-ari po, no, okay, ng JC Premier, kinumbine po niya yung calcium ascorbate at saka yung sodium ascorbate.
ascorbate. So this is a combination. Kay 100 capsule, laging 800 pesos din po SRP. Ang member's price po nito, 500. Ang concept natin, buy one, take one. So magkano lang po per box? So lumalabas po, 250 pesos na lang per box. Meaning, per capsule, 2 pesos and 50 centavos. Mura po ba? Okay? So, ganun po kamura po yung mga products po namin. Okay po ba tayo doon? Alright, so, yan po yung sistema po, no? Okay? Yan po yung unang kitaan. Okay, sabi ng system, every time daw po, no? Meron po mag-join. Pag may sumali, automatic po yan. Meron kang 1,800 direct sales commission. Ang 900, papasok po siya sa product bank. Okay? Another 900, papasok po sa buy one, take one account po. So, yun po yung unang kitaan. Tawag doon, direct sales commission. Magkano? 1,800 pesos. So, ito po yung unang kitaan. Pangalawa. Okay? Pangalawa kitaan po naman, ganito sistema. Ito actually na meron din sa ibang kumpanya. Kaya lang, ang gusto ko ipakita po sa inyo, ano po yung pagkakaiba po natin compare po sa iba. Alright, so ganito pa. Pangalawang kitaan po namin. Tawag po dito, ito po yung sales match commission. Magkano? Babayaran po tayo ng 1,500 pesos. Okay, paano to sistema, Ronnie? Ganito po. Okay? Halimbawa po, ikaw ito. Okay? Meron na tinatawag na boundary. Meron ka pong left side at meron ka pong right side group. Now, pansinin mo, kaibigan mong si A, pwenesto mo sa left side. And kaibigan mong si B, pwenesto mo naman sa right side. Ibig sabihin po, si A and B, okay, nag-match. Kada month, sabi ng system, babayaran ka daw po ng 1,500. Dahil si A po nasa left, si B nasa right, nag-match po yan, meron kang 1,500 ikaw. Nakuha po? Okay, now, tinama, itong system na to, ang tawag po namin dito, okay, copy business. So, kopya-kopya. Ibig sabihin dito, pagalingan ka palang kumopya. So, anong gagawin mo? Kukopya ka lang. Halimbawa po, no? Ikaw to, di ba dalawa in-invite mo? Anong gagawin po na A and B? Kukopyahin ka. Ilan po imbitahin? Dalawa. Ano ba naman ang dalawang yan sa dami ng kaibigan mo? Tama po ba? Alright, tinama, halimbawa, in-invite po ni A. Halimbawa, si 1. In-invite din ni A, halimbawa, si 2. Now, si B po nag-invite din. Sabihin natin si 3 and 4. Take note ha, ang nag-invite, si A and B, hindi ikaw. Tama po ba? Pero good news, kami uli pagpaliwanag. Pag si 1 po sumali, si A po kikita magkano? 1,800. Pag si 2 sumali, 1,800 ulit. Eh di ba meron siyang boundary, meron siyang left side, meron siyang right side. Ibig sabihin po, si 1 and 2, nag-match. Kada mas po magkano? 1,500. So, tinama, ibig sabihin pala, kinita na ni A yung kinita ko kanina. Tama po ba? Ganun din po si B. Pag si 3 sumali, 1,800. Pag si 4 sumali, 1,800. Eh, di ba meron din siyang boundary, meron din siyang left, meron din siyang right. Ibig sabihin po, si 3 and 4, match din? Match din. So, bayaran din si B magkano? 1,500 si B. So, ibig sabihin, kinita na rin ni B yung kinita ko kanina. Tama po ba? Okay, ito ang maganda. Ang nag-invite po si A and B, hindi naman ikaw. Pero pansinin mo, si 1 and 2 nasa left side mo. Si 3 and 4 nasa right side mo. Ibig sabihin po, si 2 and 3, match po ba? Match o bayaran ka ng kumpanya. 1,500, ikaw. Okay? Eh, di ba si 1 nasa left? Di ba si 4 nasa right? O ibig sabihin po, okay, match na naman. Tama po? O bayaran ko rin ng kumpanya. 1,500, ikaw, nakuha po ba? Okay? So, yun po yung sistema. Ngayon, tanong po, si 1 kaya po, mag-i-invite po, dalawa? Yes. Si 2 kaya, dalawa din? Si 3 kaya, dalawa? Okay, si 4, mag-i-invite din, dalawa. Alright, now, tinama, pag lahat po ng in-invite po nila, sumali, ano po mangyari? Si 1 po kikita ng 1,800, 1,800, 1,500. Si 1, 1,800, 1,800, 1,500. Si 2, 1,800, 1,800, 1,500. Si 3, 1,800, 1,800, 1,500. Si 4. Tama po ba? Okay, ganun din po si B. Si B po, meron siyang 1,500, 1,500. Si B. Eh, kumusta naman po si A? Si A po, meron siyang 1,500, 1,500. Si A. Eh, kumusta naman po ikaw? Ikaw din po, meron kang 1,500, 1,500, 1,500, 1,500. Ikaw. Nakuha po ba? Maganda po ba? Alright, yan po yung sistema po namin. Now, tanong po, tingin nyo kaya itong mga taong to sa ilalim, maawat nyo pa? Maawat pa? Lalo na pag kumikita, tingin nyo maawat? Maawat hindi. So,
subukan mo Brad, awatin yan. Ano kaya mangyari? Okay? Subukan mo lang, awayin ka niyan. Tama po? Okay, parang ganito po. Yung tao nag-invite sa akin, tingin mo maawat ako? Di na niya ako maawat. Bakit no? Imagine mo ako ho, nag-resign po sa trabaho. Okay, dati po, boss po ako sa kumpanya. Okay, project engineer po ako. Kung familiar po kayo sa Makati, no? Okay, malapit sa Petrol Tower. Okay, meron po doon yung Salcedo Park Twin Tower. Dalawang building po yan sa Tinayo. Okay, 51-story tower po yan. Ang tao po dyan, nasa 150 katao. And imagine mo, boss po ako dyan. Okay, magkano sweldo? Nasa 45,000 po isang buwan. Imagine mo, okay, kumikita ako 45,000 isang buwan, ibig sabihin, hindi po tayo ordinary engineer, tama po ba? And imagine mo, kaya ang ginawa ko, nag-resign. Anong pinalit ko? Yung napkin at saka yung panty liner. Tapos awatin mo ako? Baka awayin kita. Baka tusukin ko pa mata mo, tama po ba? Kaya anong point ko po? Hindi po na ako dito maawat. Ibig sabihin po, no, kung ikaw ito, okay, ganito kadami ng tao sa ilalim mo, hindi mo maawat, ano mangyari sa kita mo? Hindi din po maaawat. Tama po ba? Okay. Halimbawa, ma'am, ikaw ito. Okay? Imagine mo ito, ma'am, ha? Ikaw ito. At ganito na kadami ang tao mo sa kaliwa. At ganito na kadami ang tao mo sa kanan. Tanong, ma'am. Okay? Tingin mo, kaya magpasok ito 10 sa kaliwa, 10 sa kanan, isang araw, o higit pa? Higit pa. So, ibig sabihin kung may 10 sa kaliwa, 10 sa kanan, meron ka pong 10 months. Di ba kada months 1.5? So, ibig sabihin kung 1.5, i-multiply ko ng 10, ibig sabihin, kikita ka pala ng 15,000 isang araw. Okay? O, imagine mo kung araw-araw 10 sa kaliwa, 10 sa kanan, di araw-araw meron kang 15,000, di ba 7 days a week? So, i-multiply mo ng 7, isang linggo, pwede kang kumita ng 105,000 isang linggo. Okay? Meron ka ng pambiling food card? Kung may pambili ka ng food card, tama po? Now, di naman, kung 105,000 a week ka, i-multiply mo ng 4, sa loob ng isang buwan, kikita ka po ng 450,000 isang buwan. So, ganito po kalaki ang kitaan. Kaya huwag ka magtaka, bakit kami po dito, engineer, kaya may mga doctor po dito, no? Kaya may mga professional po na nagpuntahan po dito, kaya ngayon po, no, nag-resign kami sa work. Anong ginawa namin? Winord out po namin si GCP. Bakit? Grabe yung kitaan, no? Okay? So, makakita ko, no, 45,000 ko versus sa 450. Sabi ko, kahit hindi ko ito linya, hindi ko naman talaga linya yan eh. Bakit? Imagine mo, napkin, pantilayan, linya ko ba? Hindi. Ang linya ko, kuryente. Pero bakit ko nilinya? Simple lang po. Okay? Nakita ko yung potentials ng earnings. Nakita ko, pwede akong kumita ng 450,000. Kaya nung makita ko to, hindi isang account kinuha ko kasi isang account 450. Kaya nung makita ko, pwede kumita isang account ko 450, ginawa ko, kumuha ko ng 7. Okay? So, ang target ko ngayon, kumita maximum yung 7 account ko. So, pag ito lahat ng maximum, 450 times 7, buwan-buwan, pwede akong kumita ng 3.1 million isang buwan. So, ganyan po kalaki ang kitaan. So, pag-aralan nyo lang po mabuti. Okay? Pag naintindihan mo ito, maniwala ka. Okay? Sure po ako, papasukin mo ito. Tama ba? Okay. So, yan po yung pangalawa namin kitaan. Tawag dito, sales mass commission. Ngayon, okay, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung direct sales commission at saka sales mass commission, okay, itong system na ito, meron din sa ibang kumpanya. Kaya minsan yung mga kausap ko kami dito, galing sa ibang kumpanya. Okay? Minsan nakasmile lang, nakangiti lang. Bakit? Meron din sila nito eh. Meron din po sila ng direct sales commission, meron din sila ng sales mass commission. So, wala nang reason para lumipat ka kung parehas lang pala tayo. Tama po? Kaya ngayon po, ang pag-uusapan natin, ano ang pagkakaiba ng JC Premier compare po doon sa ibang kumpanya. So, makita ko po sa inyo yung pangatlo namin kitaan. Okay? Itong pangatlong kitaan po namin, no, for sure, wala po ito sa iba. Okay, sa JC Premier po, meron. So, paano po yung pangatlo? Okay? O, paano sistema po? Okay, tawag po namin sa pangatlo namin kitaan. Ito po yung tinatawag namin, Leadership Commission. Okay, sa Leadership Commission po, babayaran naman tayo ng 300 pesos. Okay, paano sistema po nito? Ganito po system. Okay, halimbawa, ikaw ito. Okay, di ba meron kang boundary? O meron kang left side and meron kang right side group now. Tinawa ha? Okay, di ba na-invite mo si A? Ikaw ang nag-sponsor. Now, ang nangyari ganito. Si A po nakuha niya si 1, nakuha niya si 2 now. Si 1 po, no, lumaki yung network, lumaki yung grupo, ganoon din po si 2. Ano ibig sabihin po? Si A po, nagkaroon po ng boundary. Nagkaroon po siya ng left and right. Okay, now, dahil may left and right po si A, ibig sabihin si A po kumita magkano? 1.5,
1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, tama? Si A. Kaya lang, tinan mo ha, ikaw ang nag-invite kay A. Kaya si A kumikita ng 1.5 kasi meron po siyang left and right. Kaya lang sa senaryo pinakita ko sa inyo, pansinin mo, okay, left lang ang meron ka, wala ka namang right. Tanong mo, left lang meron, wala kang right. Ikaw to, may kita wala? Wala kang kita. So ito yung nangyayari sa ibang kumpanya. Okay, halos lahat po ng company, okay, sa iba't ibang panig po ng Pilipinas, pati sa ibang bansa, okay, pag pinag-usapan po, binary system, okay, pag wala kang right side, sorry ka, wala kang kita. Sa GC Premier, iba. Okay, sabi ng kumpanya ganito, kung hindi dahil sa iyo, hindi makita ni A yung ganda ng negosyo. Kaya sabi po ng company, pag si A daw, kumita ng 1.5, ikaw ito, babayaran ka ng company ng 300 pesos na leadership commission. Nakuha po ba? Okay, parang ganito. Halimbawa po, may pumasok 10 sa kaliwa, 10 sa kanan ni A. Ibig sabihin si A po, nagkaroon ng 10 months. Di ba kada months natin 1.5? So, ibig sabihin po, si A kumita magkano? Kumita siya ng 15,000 isang araw. So, ibig sabihin pala, pag nag-15,000 si A, ikaw to, meron ka pong 3,000. Pwede na po ba? Pwede na. Tama po. Tama ha? Paano kung halimbawa, i-multiply ko ng 7 sa loob ng isang linggo? Ibig sabihin, kikita ko si A magkano? 105,000 per week. So, pag nag-105,000 a week si A, ikaw to, meron ka naman isang linggo, 21,000. So, ganyan po kalaki pwede mong kitain. Now, ano ha? Paano pag pinultiply ko ito ng 4 sa loob ng isang buwan? Ibig sabihin pala si A, kikita ng 450,000. Tama? Pag si A po kumita ng 450,000, ikaw to, meron ka naman pong 90,000. So, ito po yung pwede mong kitain. Pwede na po ba? Imagine mo ha, ilan na invite mo? Isa, kabilang side, wala pang kabilang side, kumikita ka, 90,000 sa leadership commission. Okay? Maganda po ba? Okay, so ganun po kaganda po yung sistema. Now, tinawa, okay, I'm sure makaka-relate po kayo. Okay? Kasi ito nangyayari ito sa ibang kumpanya eh. Halimbawa po, meron kang na-invite, sabihin natin si A and B, madami pong magkaibigan si A and B. Okay? Nagkataon, parehas magaling. Sa ibang kumpanya, ginagawa mo, ito si A. Okay? Nilalagay mo sa kabilang side, si B. Di ba ang sinabi mo, magkaibigan, magbarkada? Okay? Parehas magaling. Anong ginawa mo? Pinag-iwalay mo. Bakit? After ka kasi, mag-pair. Tama po? Kasi pag walang pares, wala kang kita. Sa GC Premier, hindi namin yung ginagawa. Okay? Sa amin po, pag magkaibigan, okay, ang ginagawa po namin, hindi namin pinag-iwalay. Anong ginagawa namin? Pinagsasama po namin si A and B para po magkatulungan. Total, ikaw naman nag-invite eh. Di ba ikaw mag-sponsor? O ganun din kay B, ikaw nag-invite, ikaw din mag-sponsor. Now, you know, pag si A po, kumita ng 450,000, ikaw ito, meron kang 90,000. Now, pag si B din, kumita ng 450,000, ikaw to, di meron ka ulit 90,000. Tama po? So, imagine mo, kumita ka magkano? 180,000. Dalawang tao, nasa left side lang po lahat. Maganda po ba? Okay? Ganito po kaganda sa sistema po ng GC Premier. Now, may mga nagtanong po sa akin, paano naman engineer? Kung ang na-invite ko, lagi na lang, puro magbarkada, magkaibigan, paano gagawin? Kung magbarkada, magkaibigan, anong problema doon? Anong gagawin mo? Ilagay mo lahat sa isang side lang. Ituhog-tuhog mo sila dyan. Total, magkakaibigan, magbabarkada naman yan. Tama? Ikaw naman mag-sponsor eh. Tama po ba? Dahil ikaw nag-invite, ikaw mag-sponsor. So, ibig sabihin, pag ito po nag-450, di meron kang 90,000. Pag ito nag-450, di may 90,000 ka ulit. Ibig sabihin, kada 450, 90 mo, 90, 90, 90, 90, 90, 90. Paano kung meron kang 10? Yung 10 na yan, nagna-90,000 ka bawat isa. Ibig sabihin, meron kang 900,000 na pwedeng kitain sa 10. Isang side lang po pinag-uusapan natin. Wala pa yung kabilang side. Yan po yung leadership commission. Okay? Maganda po ba? O tanong, paano kung mayroon kang na-invite? Sabihin natin si C. Okay? Si C naman, di naman nakakilala, di kaibigan. Huwag mo na isama. Lagay mo na sa kabilang side. Okay? So, ibig sabihin po, no? Pag si C humataw, sabihin natin, naka-invite din po. Nagpasok din ng 10 sa kaliwa, 10 sa kanan. Ibig sabihin, nagte-10 months everyday. Si C po, isang buwan, nagpo 450,000. Ikaw to, dahil ikaw nag-sponsor, meron ka na namang 90,000. So, ganun po kaganda ang kitaan. Meaning, kumita ka na ng 90,000
okay, na sales match commission. So yan po yung, okay, pagkakaiba po ng JC compare po to sa ibang kumpanya. Maganda po ba? Okay, so yan po yung sistema po ng leadership commission po namin. Alright? So yan po yung pangatlo. Now, meron po kami pang-apat pa. Okay? Paano naman po yung pang-apat? I'm sure yung iba po pamilya na po dito. Okay? Ito po yung repeat orders po namin. Tawag po namin dito, uni-level. Pamilya na po ba sa uni-level? Okay, doon sa mga first timer na medyo pamilya na, okay, review po kayo refresh po, no? Doon naman po sa mga first time, ngayon nyo lang po ito napakinggan nyo mabuti. Paano tumatakbo po yung uni-level? Ito po yung pang-apat po namin kita. Ang tawag dito, uni-level. O, paano sistema? May dito po sistema nito. Halimbawa, ikaw ito. Okay? Now, na-invite mo si A. Ang tawag po dito, first level. Tandaan mo basta ikaw ang nag-invite, ang tawag po dyan, first level. Ngayon, pag nag-invite ang first level, ang tawag doon ano? Second level mo. Alright. Nag-invite naman ang second level, tawag doon, third level. Pag nag-invite po ang third level, tawag doon ay fourth. Nag-invite ang fourth, yun po yung fifth. Nag-invite ang fifth, yan po yung sixth. So, ibig sabihin, ito yung 7, ito yung 8, ito yung 9, and ito po yung 10. So, ang kitaan po dito, hanggang 10th level lang. Okay? Meaning, pag may namimili po sa 11th level, wala ka nang kita dyan. Okay? Pag may namimili po sa 12th level, wala ka na rin kita dyan. Pag may namimili po sa 13th level, wala ka na rin kita dyan. Down the line, wala na. Hanggang saan lang? Hanggang 10th level lang po. So, safety po ito ng kumpanya para hindi po tayo malugi. Nakuha po ba? Okay, now, tanong, Rolly, paano kung namimili ngayon ng first level ko? Okay? Magkano ang kikitain ko kada bili po ng first level? Alright. Pag bumili first level, meron pa pong 5%. So, ito po yung pwede mong kitain. Sampulan natin, Halimbawa po, nag-purchase po yan for 10,000. Okay? Sa 10,000, meron kang 5%. Magkano 5% mo niyan? Ibig sabihin, meron kang 500 pesos. Diretso po ito sa e-wallet mo. Maliwanag po, Okay. Ronnie, paano naman kung yung second level ko ang nabili? Okay, meron ka naman ditong 4%. Paano kung yung third level? Okay? 3% naman po. Pag ang fourth level ang namimili, meron kang 2%. Pag ang fifth level, meron kang 1%. Pag 6, 1% ulit. 7, 2%. Okay, 8, 3%. 9, okay, magkano to? 4%. And pagdating sa 10th level, meron ka ulit 5%. So, ito po yung mga pwede mong kitain. Depende kung saan level po sila namimili. Ito yung mga percentage ng earnings mo. Maliwanag po? Okay, so, yan po yung sistema ng uni-level namin. Tanong po. Okay, Rolly, paano kung walang mamili sa first level? Posible po mangyari? Oo naman. Posible mangyari kasi hindi naman lahat ng unang na-invite mahilig mamili. Tama po? Alright, now. Paano naman? Okay, halimbawa po, okay, wala din namili sa second level. Okay? Paano kung pati sa third level, wala rin mabili? Okay, ito sabi ng system namin. Meron siyang tinatawag na roll-up compression or, okay, dynamic compression. Paano sistema ito? Okay? Itong system na to, sabi niya, okay, just in case mo lang mabili sa first, okay, yung benta sa 11, na dapat akyat na to sa kumpanya. Okay? Dahil wala nabili sa first, yung benta sa 11, ang gagawin ng system, okay, i-roll up niya, i-aakyat niya po sa first level. Okay? Yung benta sa 12, i-aakyat niya po sa second. Yung benta po sa 13, i-aakyat niya po sa third level. Ano ibig sabihin? Lagi pong puno ang first level hanggang 10th level. Hindi pwedeng mabakante. Okay? Pag ganyan ang sistema, sure mo lang kitaan? Sure mo po ang kitaan. Hindi pwedeng mabakante. Okay? Actually po, itong system na to, meron din sa ibang kumpanya. Kaya lang sa totoo lang po, okay, sa ibang company, hindi po siya tumatakbo. Bakit di tumatakbo? Sampulan po natin, Okay, sample po. Halimbawa po, galing ka po, sabihin natin sa isang malayong lugar ka. Okay, somewhere in Nueva Ecija. Okay? Taga Nueva Ecija ka. Wala pang business center doon. Okay? Sampulan natin sila, wala pang stockist doon. Okay, ibig sabihin, wala pang mabilhan ng products. Saan lang pwede bumili? Dito po sa Ortigas. Okay? Sir, tanong po, galing ka ng Nueva Ecija, pupunta ka pa ng Ortigas para lang bumili ng 1 box? Okay? O siyempre, hindi. Bakit, no? Simple lang Okay, lugi, tama ba? Pamasahin pa lang, lugi. Nagnegosyo ka pa, lugi lang din pala. So, kadalasan, din yung nangyayari sa ibang kumpanya. Kaya hindi tumatakbo yung level nila kasi hindi para bumaba ang taga Nueva Ecija, hindi para bumaba ang taga Bicol, hindi para bumaba ang taga ibang probinsya, kaya para pumunta ng Ortigas, para bumili lang ng 1 box. Tama po ba? Ang tanong, Rolly, sa inyo ba? Tumatakbo ba? Okay, yes. Bakit po tumatakbo? Kasi ang system po namin,
Okay? Ano ibig sabihin ng e-commerce? Okay? Basta may online internet connections lang po sa lugar mo, may internet cafe lang po, okay? Pwede ka po mag-purchase. Anong gagawin mo? Mag-order ka lang po online. Ang good news, ang gagawin ng kumpanya, i-deliver po ang products door to door sa bahay mo. Okay? Maganda po ba? Okay. Kaya nga tinama, actually yung system namin running for the past 7 years. Kasi bakit po? Yung siomai, yung siopaw po natin, okay, i-deliver po yan. In-order po online yan, deliver po yan door to door. Yung siomai na i-deliver ko, ito pa kaya mga produktong to. Tama? Okay, so ganun po kaganda yung sistema. So pag ganyan po sistema, online ang transaction, i-deliver niya door to door. Kaya tanong, tatakbo po ba? Yes, tatakbo yung system. Tama po? And ito pa ho maganda. Bukod sa sistemang yan, okay, ginawa pa namin ng isang sistema na wala sa iba. Ano yun? Yun po yung concept, okay, nung amin pong, okay, Premier 24/7. Okay? So paano po yan, no? Ito po yung tinatawag namin convenience store. Okay? Pamilya po ba kayo sa convenience store? Okay? So parang 7-Eleven po, parang Ministop, imagine nyo? So exactly, kung anong naiisip po sa 7-Eleven, sa Ministop, yun din po, yung convenience store po natin. Ganun din po ang sistema. Okay? Kaya alam mo, ang maganda, itong convenience store po natin, pinako-franchise po namin. Baka may kakilala po kayo, gusto mag-franchise. Open po siya for franchise. Magkano po, no? Nasa 1.7 million po, franchise. Okay? So kung may kakilala ka po, pwede i-offer na. Pag na-close mo, meron kang 75,000 finder's fee. Okay ba tayo doon? Now, ano? Sabi ng investor, Ronnie, ano ang kapalit ng 1.7 million ko? Okay, good news. Meron na siyang initial inventory worth 200,000. Okay, initial inventory. Okay, di ba lahat ng laman ng convenience store, ito po yung mga kailangan po ng tao from head to foot. Okay, andyan yung shampoo, toothbrush, toothpaste, no? Yan po lahat. Yun po yung 200,000. Okay, plus meron na po siya kasamang gondola. Meron na po siya kasamang computer set. Meron siya kasamang printer. At may 31 account na po yan sa GC Premier. Plus, meron na po siya isang food card. So ito po yung mga bumabalik. Ito po yung kapalit po ng 1.7. Pag tinotal po ninyo to, ang total po lahat ito nasa 1.7 million. Now, ito maganda. On the top ng 1.7 million, kay good news po, sabi ng kumpanya, meron pa daw yan libre. Okay, anong libre? May libre pa siya na siyam na, okay, food card. Okay ba tayo doon? So, ibig sabihin, tinawa, ilang food card lahat? Meron ka lahat, 10 food card. Eh, di ba sabi nga po natin, no, kanina, pinag-uusapan po natin, na pwede palang kumita, no, ang food card mo, isang food card mo, average income, 45,000 isang buwan. So, kung 45,000 isang buwan, meaning, okay, sa 10 food card, meron na kagad siya 450,000. Okay? Ibig sabihin, sa 4 na buwan, meron na siyang 2 million. O bawi na po ba investment? O bawi na yung 1.7 in 4 months time. Tama po? No. Ang pinag-usapan natin, food card pa lang. Hindi pa po natin pinag-usapan yung kinikita niya sa convenience store. O tanong po, kung meron kang kakilala, kaibigan po na may 1.7 million, tingin mo po, mag-i-invest? Okay, yes, mag-i-invest. Tama po? Now, eto maganda. Ronnie, di ba sa investors po? Eh, tanong, paano naman yung mga distributors? Okay, ano naman benepisyo pag distributor ako sa convenience store? Okay, ganito po benepisyo. Okay, ang presyo po ng ating pong produkto, okay, katulad po siya ng presyo ng product po sa labas. Di ba, binanggit ko kanina, no, may mga kumpanya po sa labas, no, convenience store din, tama? Okay, pag bumili ka ng product, parehas lang po ang presyo ng produkto po natin. Now, ito maganda. Okay? Pag ikaw member ng GC Premier, good news po, discounted ka. O tanong po, okay, kung dito may discount ka, saan ka bibili? Sa labas? Sa atin. O syempre sa atin, tama po? Now, bukod po doon sa iyo pong discount, okay, good news, lahat po ng binibili ninyo sa convenience store po natin, okay, nag-uni level. Okay ba tayo doon? Ibig sabihin po, halimbawa, kunyari lang po, ito po, nakabili po, yung 10th level po natin, bumili po ng GP. Imagine mo, sa GP yung pinili po niya, kumita po siya, no? Bumili siya GP. Itong taong to, pang 10th level, may discount? Yes, may discount. Tama, kasi bakit? Member eh. Now, ang maganda nito, naka-discount na siya, yung pang 9th level kumita, yung pang 8th level kumita, okay? Kumita, pati po ikaw, kumita. Okay, na-imagine mo yun? Imagine mo, halimbawa, no, yung bumili po nasa Cebu, eh meron tayong
convenience store sa Cebu, bumili po yung sa Cebu. Imagine mo, ito yung bumili sa Cebu, kaya sabihin natin soft drinks, ikaw nasa Manila, okay? Imagine mo, nasa Manila ka, kumita ka, doon sa binili po niyang GB, sa binili niyang soft drinks sa Cebu. Okay ba tayo doon? O halimbawa naman, no? Itong bumili ito, sabihin natin, nasa Davao. Okay, ang binili po niya, toothpick. Imagine mo, toothpick, binili ikaw nasa Manila, kumita ka sa toothpick na binili niya. Okay, maganda po ba yun? At ang maganda nito, dahil convenience store po pinag-usapan natin, nagpo-branch outlet po ito. Ibig sabihin, pwede magtayo sa iba't ibang province at pwede lumabas ng bansa. Tama po ba? Okay, pag lumabas ng bansa, halimbawa sa Singapore, okay, halimbawa nagpunta ng Italia, tanong po, pwede po ba sila doon magtayo din po ng convenience store? Yes, lalo na pag dumadami na po member. Tama po? Alright, pag dumaming member doon, nagtayo tayo convenience store. Halimbawa sa Singapore, bumili sila ng product, bumili ng shampoo, bumili ng soft drinks. Good news. Sa Singapore bumili. Ikaw nasa Pilipinas, kumikita ka sa binibili po nilang produkto sa Singapore. Okay ba tayo doon? Alright, so yan po yung unilevel po natin. So ito po yung pagkakaiba natin compare po sa ibang kumpanya. Maliwanag po? Okay, now, yan po yung pang-apat nating kitaan. Ngayon, meron po kami panlima. Okay? Paano naman sistema po sa panlima namin kitaan? Okay, tawag naman dito para sa mga mahilig benta. Kung mahilig ka magbenta-benta, para po sa ito. Ito po yung retail profit po namin. Okay. Pag member ka na kasi po ng JC Premier, of course, discounted ka na sa mga products. Sorry, magkano discount ko? Ito po. Okay. Pang-limang kitaan, ang tawag dito, retail profit. Discounted ka from 30%, okay, to 70% discount. So, ikaw na po bahala, no? Okay? Ikaw na bahala po maglaro ng 30 to 70%. Meaning, makukuha mong product ng less 30 to 70%, then ipasa mo ng plus 30 to 70%. So, ikaw na po bahala dyan. Laro tayo doon? Alright, so yan po yung panlimang kitaan. Pang-anim, ang tawag po namin dito, franchise commission. Magkano naman po? Sa franchise commission, kikita naman tayo ng 5%. Okay? Alright, paano sistema po nito? Okay, naniniwala ka ba na hindi lahat po na maibay po natin, mahilig po sa ganitong klaseng negosyo? Yes, no? Okay, marami po dyan negative sa ganitong klaseng business. Okay, ang suggestion namin, pag negative, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo, huwag mo nang presentahan. Anong gawin mo? Alukin mo ng negosyo. Ang ialok mo, yung ating pong franchising. Okay, bentahan mo po ng food cart. Pag yan po kumuha ng food cart, halimbawa kumuha ng food cart, 88,800, 88, di ba yung food cart po natin? Okay, ang franchise natin, meron ka po dyan 5%. Magkano 5% ng 88,000? Kikita ka po dyan, okay, ng more than 4,000, close to 5,000 pesos. Yan po yung franchise commission mo. Maganda po ba? Now, okay, itong taon ko, sabihin natin, pangalanan ko. Kunyari lang po okay, yan po si Mr. Go. Now, si Mr. po, after lang po niya kumuha ng franchise. Okay? Halimbawa po ako ito, si engineer. Okay? Meron ako sa kabilang side, pangalanan ko po si Mike. Now, si Mike po, lumaking grupo sa kabilang side. Now, si Mr. po, ang after lang ito, kumuha po ng franchise. Okay? So, nung kumuha ng franchise, so, ibig sabihin, kumita ako magkano? 5,000. Tama po. Now, ito maganda. Kahit ayaw niya po mag-network, good news. Okay? Meron siyang libreng account sa JC Premier. Meaning, pag in-encode ko si Mr. Go, kikita ko direct sales commission magkano? 1,800 pesos. Eh, di ba nasa weekly ko siya? Ibig sabihin, mag-match, magkano ko? Kikita ko ng 1,500 pesos. Meaning, pag si Mr. Go pala nag-franchise, kumita na po 5,000, kumita pa kung 1,800, kumita pa po ko ng 1,500. So, ito po yung kitaan po namin sa franchise commission. Klaro tayo doon? Alright, so ganyan po kaganda. So ito po yung 6-way story po namin sa JC Premier. Alright? So yan po yung buong kitaan. Ngayon, tanong. Rolling. Magkano naman, okay, ang ilalabas kong kapital? Di ba negosyo to? So lahat ng negosyo may kapital. Tama po ba? Okay? So ito po, may kapital Alright? So, pag-usapan naman natin, magkano yung kapital na ilalabas mo? Is 8,880 pesos. Alright, now, ang tanong, ano ang kapalit ng 8,880 mo? Ang kapalit po, ganito. Meron ko mga pagpipilian kasi meron mo kami dito, package A, alright, to package F. So, pwede kang mamili. Alright, kung ang napili mo yung package A, okay, meron po yan, no? Meron po kami dyan for green. Ilang piraso po nito? 4 na piraso po ng for green, no? Okay, since 1,800 po ang isa, so ibig sabihin lumalabas, 7,200 po yung 4. Now, bukod pa mo sa for green, no? Meron po siya kasamang
Okay, ito po yung amin pong vitamin C, yung Calvit C. Combination po ito ng sodium at saka calcium ascorbate. Isang piraso, magkano naman po? 800 pesos. SRP price po yan, no? Plus, meron din po kami, no? Kaya say from that, no? Kasama sa package A po natin, no? Meron din po siyang kasama kape. So yung kape naman po natin, ang presyo naman po nito is 400 pesos. Now, bukod pa dyan, meron din po kami yung pinagmamalaki po namin pampaslim, no? Ito po yung green tea. Alright? Actually, ito money back guarantee. Okay? Marami na po nag-try po namin dito. Marami nag-undergo po dito na ng program po namin. Na in just 1 week lang po, kaya nito magtanggal 1 kilo. Okay? Kahit wala akong exercise. So, ito magandang laban po namin. Pag hindi effective sa'yo, okay, money back guarantee. So, kasama po ito. So, meron po siya isang green tea. Presyo po, magkano? 520 pesos po siya. Okay? Bukod po dyan, meron din po tayo ng anyo, no? Ito po yung mga, panty liner at saka napkin po na meron po siyang negative ion. So, meron po tayo, okay, ng pang-day, no? Okay? Pag pang-day po siya, no? Kaya ang presyo po, 105 pesos. Okay? Kung yan naman po, no? Kung pang-gabi naman po siya, no? Okay? Ito po yung pang-gabi po natin. Okay? Ang presyo naman po, no? 98 pesos. Plus, meron po siya ng panty liner. Okay? Ang panty liner naman po ito, no? Okay, 30 ano po siya, pan po siya. So, lumalabas po no, 122 pesos. So, pag kinumpit mo lahat ng buong package A, okay, ang total po niya is 9,245 pesos. So, ibig sabihin po, naglabas ka ng 8,880, package A pa lang po, 9,245 na. Pero baka mamaya, no, ang gusto mo naman, no, yung tipong, okay, katulad po ng iba, gusto nila yung medyo pang pa-beauty, no? Okay, meron po kami isang package, yung package C. Sa package C po, again, of course, no, andun pa rin kasi ito yung flagship product po natin eh. So, meron pa rin po tayo ng for drink. Ilang piraso po, ilang box? 3 box po ito. So, sa 3 box, 1.8 po ang isang box po natin, no, SRP price, lumalabas 5,400 po siya. Plus, meron po siya kasamang Glutapit. So, ito po yung Glutapit po natin, no? Sa Glutapit po, 3 piraso po siya, no? Since ang presyo po natin nito sa 3 is 4,464 po siya. So, total po, no? 3 po ng Glutapit po natin, tapos 3 po ng ating forgin. Total po nito, 9,864. Yan po yung package C po natin. Imagine mo, ang nilabas mo na, 8,880. Tama po? Okay, now, what if naman ang gusto mo naman po yung package E po namin, no? Ang maganda po sa package E po namin, no, mas marami po yan. Yung mga, alam mo yung gusto po nila yung marami pong sabon. Kasi, no, okay, tulad ng pinanggit ko, lahat ng package halos namin po namin, may kasamang forgin. So, 3 box po ng forgin. Tapos, good news, 18 po ng Omni White po namin. So, yung 3 forgin, 5,400. Tama po. Okay, yung 18 po, no, lumalabas, no, yung 18 Omni White po namin is 3,330 pesos. Plus, syempre, kasama rin po dyan yung napkin, yung panty liner po, no? Okay, so meron pang day, meron pang night, and of course yung panty liner po natin. Total po niya is 9,055. So, napansin mo, more than 9,000 po, no? Okay, ang babalik. Products pa lang po pag-usapan po natin. Ibig sabihin, that's more than 9,000 na po ang babalik po sa iyo ng produkto. Maliwanag po, ha? Alright, now, bukod pa po sa products, ito, good news, no? May kasama po yan, yung tinatawag po namin, okay, FDP. Ano po ito? Ito po yung franchise down payment. Magkano po, no? Okay, 10,000 pesos. Para saan po naman ito? Alright, di ba ang presyo po ng food card po natin is 88,888. Alright, so di ba, no? Okay, what if kaya mo nang bayaran to? Okay, good news, pag may pambayad ka na, hindi na 88,888 po babayaran mo. Magkano na lang? I-less po natin yung FDP mo, yung franchise down payment. So, pag niless ko siya, lumalabas po yan, okay, less po natin 10,000, magkano na lang? 78,888 na lang po. Now, itong maganda. Okay, sa system po namin, ito, nakalakin. Ano ibig sabihin, Rolly, nakalakin? Ibig sabihin po, no, way back, kaya sabihin natin, no, 6 years ago, ang presyo lang po ng food card po natin, nasa 38,888. Napansin mo, nag-appreciate po yung value. Para kang bumili po ng isang property na tumataas po yung presyo. So, ibig sabihin pala, no, darating ang time, no, kung ngayon po 88,000, pwede po lumaki yung franchise fee po natin. Tama po? Posible kaya 3 years to 4 years from now, umabot po siya mga 200,000. Possible? Alright, so possible, tama? So, ibig sabihin, no, darating ang time, since nakalaking ka sa 78,888, no, 3 years from now, at tumaas ang presyo, binenta mo, pwede ka palang tumubo. Okay? So, magkano tubo ng pera mo? Tutubo po yan, more than 100,000. Okay? Doon po sa
sa nilabas mo, 8,880 pesos. Maliwanag po ba? Alright, now, bukod pa dito sa FTP po, no? Kaya ano bang meron? Meron ka pa nung tinatawag po namin 10,000 po ulit, no? Okay, para sa naman po yan? Para po yan sa dermatological services. Kasi nakataya po tayo kay Dr. Alonso. Ano ibig sabihin? Pwede ka po magpunta kay Dr. Alonso. Ang gagawin mo lang po, no? Okay, gagamitin mo po, no? Okay, yung voucher mo worth 10,000 para po saan ito? Okay, para po ikaw naman, no? Okay, makapag-avail ka ng mga services po kay Dr. Alonso. Yan po yung dermatological services po natin. Alright? Now, bukod pa po dyan, no? Meron po ito ulit tayo worth 10,000 pesos. Para saan naman po ito? Para naman po ito sa mga trainings. Okay? Plus, no, ang maganda nito, meron po tayo, no? Okay, 50,000 pesos para saan naman? Ito naman po yung accident insurance. Good for 1 year po ito. Protection po ito. Imagine mo, okay, si JC Premier, naisip niya, pag sumali ka, automatic po protected ka. So, meron ka po dito accident insurance. Plus, ano pa po, no? Meron po tayo yung tinatawag po natin na worth 6,000. Ito po yung buy one, take one na voucher po ninyo. Ito yung makikita mo na pag nag-join ka, binuksan mo yung account mo, ito yung e-wallet registration mo worth 6,000. Para saan ito? Okay, para po sa buy one, take one mo. Ibig sabihin po, bibili ka ng product worth 6,000, pero good news, ang makukuha mo worth 12,000 na produkto. Tama po? So, di naman, ang nilabas mo lang, 8,880, pero ang bumalik sa'yo, more than 9,000 plus sa produkto, 10,000 para sa franchise down payment mo, plus meron pa pong dermatological services, meron pa pang 10,000 para sa training, 50,000 accident insurance, plus buy one, take one, worth 6,000. Ang total po lahat ito magkano? Okay, total na babalik po sa'yo, 95,000. Okay? So, more than 95,000 po babalik dun sa nilabas mong 8,880 pesos. Lama po? Sulit po ba? Alright, sulit. Tama po? So, sulit na sulit po yan. Imagine mo, pag negosyante kausap mo, hindi po dito nakatingin. Saan nakatingin? Dito po, no? Kung ano yung babalik po sa kanila. Tama po ba? Okay, maganda po ba? Alright, no? So, ganito po, okay, ito po yung pwede pong mangyari po sa inyo. Kaya, okay, lahat po na mag-join po sa amin dito, sigurado po kami 100%, pag sali mo pa lang, okay, bawing ka na. Tama po ba? Okay, so, ganito pa, para po sa lahat, no? Okay, lalo na yung mga first-timer, okay, ang gawin mo, okay, wala na pong tanong, pagtapos po nito, punta ko kayo doon sa inyong mga sponsor, okay, tapos tanong nyo po sa kanila, paano kayo magsisimula. Okay, nagustuhan po ba? Nagustuhan? Alright, kung nagustuhan po, no? Okay, palakpakan po natin ang JC Premier, palakpakan po natin ang bawat isa. Good morning and welcome po sa JC Premier. Thank you.